Robin Padilla naman tayo. Matalino si Robin Padilla! Hangat talaga ako kay Binoy. <laughs> ano? Simula nang naupo sa Senado itong si Robin Padilla, mga kababayan, kung ano-ano na po yung suggestion niya. Kung ano-ano na po ang mga gustong mangyari. Kaso kapag yung panayaman na po, yung pag-uusap na, may mga debate nang nangyayari doon sa uh, Senado, eh tahimik na po si Robin Padilla. Mas masarap pong nakikinig habang kumakain, habang yung dalawang senador na si 10K, Boy 10K at si Nancy Binay, eh nagde-debate. Naging masaya po siya doon. Parang ano lang, ano, nanonood ng Netflix. Kumaka, chumichicha, o. Oh. Abang nakikinig, ano po ang sabi ni Binoy, mga kababayan? Robin Padilla wants to expand current number of Senators to 54. Bakit kaya? Ano kaya ang naisip ni Robin Padilla, mga kababayan? Ano sa tingin nyo dahilan niya? Bakit gusto niyang dumami yung Senador? Eh kung ayat ito nga, 24, hindi na sila magkanda o gagagyan eh. Ito nga kung 24 eh sa 24 hindi na siya makapagsalita eh. Ano? Bakit kaya ano kaya ang iniisip ni Robin Padilla mga bossing? Ano sa tingin ninyo? Ako ang nakikita ko dito. Ano? Wala silang laban sa se uh, sa Congress eh. No? Ang Congress mga mga kababayan, halos ganyan lang din po ang numero. Halos pantay. Kaso po ang buong kongres, hindi naman natin sasabihin buong kongres, pero majority po ng kongres, mga kababayan, ay eh, nakasuporta po sa gobyerno. Dito po, sa Senado, mga bossing, sila-sila lang po. No? Eh lag-lag ang mga tuka nila. Hindi sila makapagsalita, mga kababayan. E eh, paano ba naman kung an eh, mga ide nito? Eh, yung dating administration, madaming tasbo, mga bossing eh. Madaming butas. Madami pong palya kung sa ward ng kalsada. Oh, uh, oh, ano ba yun? Street wards. So, oh. Palyado. Parang kotseng palyado na madaming kailangan kumpunihin. Which is boy, yan po yung ginagawa ng ating presidente ngayon, mga kababayan, kaya natatagalan tayo sa pag-usad. Dahil po, uh, kinukumpuni muna yung mga nagawang problema ng dating administrasyon. So ngayon, si Bossing, si Binoy, alaus katropa. Di ba nga po, hinaantay niya yung DDD. Tatlong Duterte, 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 Duterte. Kaso ang nakikita natin sa survey, eh yung um, malabo pang makatakbo dahil nga sa katandaan na din po at hindi na makalakad. Totoo kaya yan? Di makalakad ng dating Pangulo? hirap ng maglakad? O medyo inaartehan lang ng konti dahil nga nangangamba ito na papasok ang ICC. Nangangamba ito doon sa mga investigasyon sa kanya. Sa EJK, investigation sa kanya, sa West Philippine Sea. So kaya medyo ano, kaya, kasi yung mga iba nating mga politiko ho, nagiging mga ano na nila yan. Nagiging parang solution nila yan eh. Kapag ka, tipo bang Nako, iimbestigahan si Gloria Macapagal Arroyo. Biglang nagka-brace dito, biglang naupo sa ano, sa wheelchair. Hindi ho ganun kaya din si dating Pangulong Duterte. So si Robin Padilla, kung sakali po, mga bossing, na tumakbo ulit to sa 2028, tingin nyo ho, makaka-number one ulit ito. Sabi ni Sir Tony, oh, Arte lang yun ni Digong. Nag-alag Gloria. Tingin nyo makapag number one ulit itong si Robin Padilla. Malabo eh. Nalalabo. Eto? Eh dagdag gastos lang yan eh. Dagdag pa sweldo yung binubungkahin yung 54. Kung sa 24 nga, ang dami nyo ang dami nyo na, <laughs> na dyan, ano, uh, basura. Tapos magdadagdag ka pa ng sandamakmak na basura. Dapat po ayos na yan, 24, mga kababayan. O. Oh. 12 yung matatapos sa midterm, 12 yung matatapos ng kasabay ng presidente. Di ba? Hmm. Dapat sa laing maigi. Huwag nang makapasok yung mga mahihina ang kokote. Huwag nang makapasok yung mga nasasayang lang ang pampasweldo ng bayan. Di ba? ba? Biruin mo ha. Oh, biruin mo. Number one natin. Hindi yata naisip ni Senator Binoy. Nadagdag gastos lang at ang daming nakatambak na senador dyan na walang pakinabang. Nandiyan yung isa na keso ipipilit yung pidealik niya. <laughs> Ayan tuloy, bumaba yung rating, ratings niya. Hmm. Di mo ba? Tulad ni Robin Padilla, sabi ni sabi ni Romeo Barcebal, oh. Na hanggang ngayon po magdadalawang taon na eh wala pa tayong naririnig, hindi pa natin masyadong nakikitaan ng gilas. Si Senator. Di ba? O oh, para sa ampa yung pagdadagdag kung ganyan naman din ang mga idadagdag. Ayusin natin yung pagpili, mga kababayan, no? Piliin na natin talaga, wag tayong Wag na nating gawin yung ginawa natin dati. Yung ginawa ho natin dati. O oh, kaalyado ni PBBM, yeah. sige straight natin. Boom. 12. Biglang after ilang buwan lang, Loren Legarda suporta doon sa mga taga-Bundok. <laughs> after ilang buwan lang, o oh, etong mga ito eh galit na kay PBBM. Kasama na kasama na sila doon sa mga nagmamautog na sumisigaw ng uh, bangag daw ang presidente. Subalit wala namang mga napatunayan. Wala namang mga ebidensya. Ay, meron pala. Yung kay Bato de la Rosa, yung galing kay Jonathan Morales, na napakadaming butas. No? Dapat tinadtad na ng puncher yun eh. Talaga authentic. O, oh, dadalawa lang eh. Eh kung ginawang walo yung butas ng puncher nun, sobrang authentic yun. Di ba, ma'am Biker Dali? Shout out po sa iyo. Kaya nga ginamit lang si PBBM. So sa susunod mga kababayan, naboboto tayo, no? Kahit nandiyan pa po, o kahit nandiyan nakalinya pa sa linya ng gobyerno po, mga bossing. O sa senatorial slate ng presidente. Suriin na nating maigi. No? Si Binoy galing din doon, di ba? Nakakasakasama 'yan. Diyan sa unity team nung nangangampanya. Singit na nga lang yan. Eh. Okay lang yan kasi kaibigan ni BP Sara. Ako naman po, may isa ako tinanggal na senador, hindi ko binoto. Hindi ko alam ko si Harry Roque ba yun? Hindi ko na matandaan eh. Oo. Oh. Tapos siningit ko si Binoy. Ang ending eh yan. Ang ending po, mga kababayan, gagawa ng uh, bill gustong magpapasa ng bill ng hindi yata naintindihan. Ayan, sakto si Mang Tonyo, oh. Sabi ni Mang Tonyo, Sir, ano masasabi nyo sa anti-dynasty law ni Binoy? Palabas lang ba para makahikayat ng mga botante? Tingin ko, hindi siya gumawa nun. <laughs> Tingin ko, pinagawa niya lang yon. doon sa mga nakapaligid sa kanya. Eh bakit ho, mga kababayan? 'Yung anti-dynasty ni uh, bill na gustong ipapasa ni Robin Padilla. Ilang araw, okay sa akin ang Duterte, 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 tatlong Duterte sa Senado. Okay daw sa kanya. Makalipas ang isang linggo, anti-dynasty law. Anti-dynasty law. Sabi ko ano to? Sabi niya nung nakaraan linggo, okay ang mga Duterte, tatlong Duterte sa Senado. Eh di ba dinastiya yon? Tapos ilang is, isang linggo makaraan, yung ipapasang bill, oh, kinontra agad yung kanyang sarili. Kaya nga po mga kababayan, eh, magtatakatay. Ka ta mag ka tayo. eh. No? Gusto pang dagdagan ni Robin Padilla, ilan ang idadagdag dito? 30. Akala mo yun? rentang pagpapasweldo pa, eh di nagkalabo-labo na kayo dyan, nagkagulo-gulo na kayo dyan. Gusto niya matapatan yung numero ng Kongreso para may palag sila. Eh hindi pa naman din po mga kababayan sigurado yun. Kasi kung nakikita po natin, ang Kongres mga kababayan, talagang majority po sila eh. Sa Senado, eh, ilan lang po sila, Bato de la Rosa, Robin Padilla, Minsan si Tolentino, o oh, sino pa ba? Si Bungo, iilan na lang po. Eh baka akala niya pag nagdagdag, mas madaming tropa. Eh baka mamaya kung dagdagan man yan, hindi din sa kanila pumabor. Kasi napakadali pong paboran at napakadali pong kampihan ng gobyerno dahil nakikita ho natin mga kababayan na tama yung tinatahak ng gobyerno natin. nakita nyo nga po. O oh, si Ipe, Diyos ko po, Lord. Ipe, Ipe, sabi ni Sir Rebeton, oh. Ipe. Anak ng tinapa. Hindi ko alam, hindi ko malaman. Ang PDP ko sino-sino na lang. Basta ta-artist siya eh, okay sa PDP. Ano ba 'to? Si Ipe. Ay, gusto maggano... senador. Ta-artist? Sikat? Tara. Pasok sa atin. Pasok sa atin 'yan. Oh, ganun po ang sitwasyon nila doon.